mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ibinigay ko ang sarili ko sa lalaking ikakasal na pala. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Jessa. I'm 23 years old. Morena, matangkad. At sabi ng iba, maganda at sexy daw ako. Panglaban, kumbaga. Ito ang aking secret file. Nagsimula ang lahat nang magtrabaho ako sa isang kumpanya sa Clark, Pampanga. Hindi ko na babanggitin kung anong kumpanya. Tandang-tanda ko pa. First day ko sa trabaho. Marami akong nakilala. Meron akong mga nakakagaanan ng loob. Pero syempre, tahimik muna ako. Kung kakausapin ako, nakikipag-usap naman ako. Pero merong isang lalaki na sobrang kulit. Ang daming tanong tungkol sa akin. Tulad na lamang ng mga saan ako nakatira? Meron ba akong kapatid? Pang-ilan ako sa magkakapatid? Saan ako graduate? Saan ako dati? At kung ano-ano pa. Well, marami siyang time na tanungin ako. Dahil siya ang madalas kong nakakasama sa area namin. Lumipas ang mga araw. Unti-unti kaming naging malapit sa isa't isa. Minsan, tinawag ba naman akong baby girl? Ang dahilan? Ako kasi ang pinakabata sa area namin. Nung una kong marinig na tinawag niya akong baby girl, nabigla ako. Tawagin ba naman akong baby girl sa maraming tao? Ano na lang iisipin nung iba? Wala namang dapat ikabahala. Dahil wala naman talaga. At known naman siya sa pagiging maloko sa opisina. Etong lalaking to ay itago natin sa pangalang Jim. To be honest, DJ Rocky, magaan na agad ang loob ko kay Jim. Hindi ko alam kung bakit. Kasi
matagal ko na siyang kilala. Hindi ko lang matandaan kung saan ko siya nakilala. So fast forward. Day off namin. Nagkayayaang uminom sa labas. Noong una, ayaw kong sumama dahil nahihiya ako. Siyempre, bago pa lang ako sa trabaho namin eh. Pero itong si Jim, mapilit. Sumama raw ako at siya na ang bahala sa akin. Napapayag niya ako, DJ Rocky. Kasi siya naman talaga ang close ko dun. So nagsimula nang mag-inom ang lahat. Nahihiya pa talaga ako sa kanila. Pero bilang pakikisama, sige, inom din ako. Tapos dito na nagsimulang magkuwento sa akin si Jim ng kung ano-ano. Sa palagay ko, nagkukwento siya para hindi ako mainip. Doon niya ako napahanga. Maasikaso siya sa akin. Mapaloob o mapalabas man ng trabaho. Hanggang sa parang nag-iba ang tingin ko sa kanya. Alam mo, DJ Rocky, mabilis akong ma-inlove sa isang lalaki. Kapag nakikitaan ko ng magagandang traits. Alam kong hindi naman dapat magkagusto agad. Kaya pinigilan ko ang sarili ko. Sinubukan kong umiwas sa kanya. Kasi iba talaga ako ma-fall. Lumipas pa ang mga araw. Hindi na ako sumasabay kumain sa kanya. Pag break time, hindi na ako sumasama. Ultimo, pag uwi, pinipilit ko talagang mauna ako kesa sa kanya. O minsan, pag nakikita kong nakaantabay na siya sa pag-out niya, pinapauna ko siya. Di bali nang mag-antay ako ng matagal sa opisina. Hanggang sa napansin niya ang ginagawa ko. Tinanong niya ako kung bakit parang umiiwas na raw ako sa kanya. Sabi ko, wala lang. Pero mapilit siya. Kinulit niya ako ng kinulit na sabihin sa kanya ang totoong nararamdaman ko. Pero DJ Rocky, hindi ako umamin. Lumipas pa ang mga araw, lalong lumalim ang pagtingin ko kay Jim. Araw-araw, nagchat-chat siya. Ako naman, naisip ko, chat lang naman. At least sa personal, iniiwasan ko na siya. Kaya lang, isang araw kinailangan ko ng tulong. At wala akong maisip na pwedeng tumulong sa akin kundi si Jim. So nakiusap ako sa kanya nang kung pwede lang tulungan niya akong maglipat ng mga gamit ko dahil lilipat ako ng boarding house. Paano ba naman kasi? Lagi akong nawawalan ng pera. Sanit tinitirhan ko. Ultimo, damit. Ninanakaw sa akin. Kaya ayun, nag-decide akong lumipat na lang ng boarding house. Sinamahan naman ako ni Jim. Tapos na kami maglipat, okay na lahat. Bilang pasasalamat, niyaya ko siya na kumain at mag-inom. Para namang makarelax-relax at makapag-bonding na rin kami. Masaya kami. Nagtatawanan, nagkukwentuhan tungkol sa kanya-kanyang mga buhay. Hanggang sa nalasing kaming dalawa.
Papunta sana ako ng kusina para magluto ng pulutan. Pero bigla na lang niya akong hinila, niyakap at hinalikan. Nanlaki ang mga mata ko. Nabigla ako. At natagpuan ko na lamang ang sarili ko. Nalitong-lito. Nahahati. Sa pagitan. Na magpapatangay ba ako? O pipigilan ko ang damdamin ko? DJ Rocky, yun na siguro ang pinakamahirap na desisyong ginawa ko sa buhay ko. DJ Rocky, parang wala na akong nagawa kundi magpatangay sa bugso ng aking damdamin. Mahirap na desisyon, pero anong magagawa ko? Gusto ko rin naman. May nangyari sa amin. Nagising na lang kami ng umaga. Hindi nag-iimikan. Hiyang-hiya ako sa kanya. Hindi ko siya matitigan ng diretsyo. Hanggang sa nagsalita na siya. Sana walang makaalam sa nangyari sa atin, ha? Sa atin na lang to kasi may girlfriend ako. At malapit na rin kaming ikasal. Pagkarinig ko noon, DJ Rocky, ay nanlamig ang buo kong katawan. Hindi ako makaimik agad. Parang dinudurog ng martelyo ang puso ko sa sakit. All this time, my girlfriend pala siya. Ngayon niya lang sinabi sa akin na may girlfriend siya. Napapamura na lang ako sa sarili ko. Buong akala ko wala siyang girlfriend kasi wala naman siyang naikwento sa akin. Ibinigay ko ang sarili ko sa lalaking ikakasal na pala. Galit na galit ako sa kanya. At galit na galit din ako sa sarili ko. Naaahaw din ako sa sarili ko. Kasi nagpadala ako. Nagpadala ako kay Jim. Lumipas ang mga araw. Nagpatuloy pa rin ako sa trabaho. Pero hindi na kami nagpapansinan. Sa tuwing nakikita ko siya, naluluha ako. Dahil alam ko, sa kaibuturan ng aking puso, na mahal ko siya. Hindi na ako nakapagpigil pa. Nakiusap ako sa supervisor ko na kung pwede, iba na lang ang kasamang ibigay sa akin sa area namin. Buti na lang at pumayag ang aming supervisor. Hindi na siya nagtanong kung bakit. Nagpatuloy ako sa buhay. Isang buwan ang lumipas. Hindi ako dinatnan. Regular ang menstruation ko. Iba ang kutob ko. Nanginginig ang kalamnan ko. Dumaan ako sa isang butika para bumili ng PT. Ginamit ko ito.
At halos mahimatay ako nang makita ko ang resulta ng pregnancy test kit na iyon. May 2 guhit. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, DJ Rocky. Napaiyak ako. Kinabukasan, nagdesisyon ako na mag-resign sa trabaho at hindi na sabihin pa kay Jim na buntis ako. Uuwi na lang ako kila mama. But a part of me was waiting. Oo, DJ Rocky. Hinihintay kong mag-chat sa akin si Jim. Magtanong man lang kung bakit ako nag-resign sa trabaho. Kaso wala. Araw-araw, gabi-gabi, umiiyak ako. Hindi nakakakain. Nagkukulong sa kwarto. Hindi ko pa maamin kila mama na buntis ako. Kasi natatakot ako. Pero pag handa na ako, aamin din ako. Kailangan kong tatagan ng sarili ko para sa magiging anak ko. One day, nagising ako sa pagkakatulog ko. Ang sakit ng puson ko. Tumayo ako at pumunta sa banyo. Bigla na lang may umagos na dugo mula sa pagitan ng mga hita ko. Naghilamos ako, nagbihis at pumunta sa doktor. Kahit na nangihina ang buong kalamnan ko, feeling ko mahihimatay ako. Pero tinatagan ko ang loob ko para sa anak ko. Ang masakit nito ay ang sinabi ng doktor sa akin. Ma'am, nakunan po kayo. Hindi po kinaya ng baby ang stress na nararanasan ninyo. Parang tumahimik ang lahat. Parang dumilim ang buong mundo. At unti-unting tumutulo ang mga luha ko. Kinailangan akong iraspa. Kailangan daw alisin ang natitirang dugo sa loob. And then nalaman na rin nila mama ang nangyari sa akin. Hindi na sila nagalit sa akin. Dahil lang nangibabaw sa kanila ay pagkaawa sa akin. Lalo na sa sinapit ng magiging apo sana nila. Sobrang sakit ng nangyari sa akin at hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang dalhin itong sakit na nararamdaman ko. Para sa baby ko, pasensya ka na anak kung naging duwag si mama nung una. Kaya hindi kita naalagaan. Hindi kita agad naisip. Kaya pasensya ka na. At para sa'yo, Jim, kung mapapakinggan mo man to, nagkaanak tayo. Pasensya ka na kung hindi ko siya naipaglaban. Akala ko, iniwanan mo ako ng isang kakampi ko sa lahat. Pero pati pala siya, ay mawawala rin. Tatlong taon nang lumipas. Simula nang mangyari yun. Pero hanggang ngayon,
Sariwa pa rin sa akin ang pagkawala ng anak ko. Balita ko, naikasal na si Jim sa kanyang girlfriend. Wala pang anak. Simula nang umalis ako sa trabaho ko, hindi na kami nagkita pa. At eto ako, habang isinusulat ang nangyari sa aking nakaraan. Nandun pa rin ang pait at sakit na naidulot nito. At hindi ko yun malilimutan sa buong buhay ko. Next year, palipad na ako papuntang Canada. And that is for good. Sana ay tuloy-tuloy na akong makarecover. Sana ay maghilom na ako. Maraming salamat DJ Rocky sa pagbabasa mo ng aking kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jessa. At ito ang aking secret file.